Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Hi mami! So, andito po kami ngayon sa farm ng kapatid ni mami. Ito po yan. Ayan po, Camby Integrated Farm. So ngayon po ay namitas na kami ng sili. I will just insert the picture. Ching! Ayan. Tapos, ngayon po ay namimitas yung pamangkin ni mami ng talong. Di na kami sumama kasi mainit na. And meron kami ngayon ditong kalabasa. Would you believe this? Mami, anong kalabasa to? Chinese ata to. Eto pa. So we have yan. So actually, kahapon pa kami nandito. And ngayon lang ako nag-start mag-vlog. So, insert ko na lang ang mga video ko kahapon habang naglalakad-lakad kami. Did you see that? That's the farm. Oh shit. Punta tayo dun sa bahay nila. It's madugi, dude. Shit. Ow. Diandar sa kamuta, buhay yung sa tubig. Ano? Buhay yung sa tubig. Diyan, usap yan. Yeah, lahat po yan. 12 hectares daw po yan. Yan naman yung parang yung pangalan. Yan. Ha? Natubig yung yeah, look at that. Lami. Yung parang taburo ka sa mga dito. Sara doon. Ano yan? Ano kami dyan? Itik. Yan daw po. Fish pan daw po yan dati. Ano yan? Fish pan? Fish pan ba yan? Water lily. Ano yan? Fish pan ba yan? Itikan. Ano yan daddy? Fish pan. Water lily? Dito po kami sa itikan. Makikita mo na daw. Yan po sila. Marami yun yung amazing. Ano ba tilapia? Nakakita niya o. Oo. Ay, paano tayo sa mga portal sa na ito? Ay, mo pa dyan sa... Grabe, plano ko ito. Ito po ang fish pan. Ayo, na-discuss sila mo yan. Sabi niya nga, gusto ko nga pagtupo na lang mga program ko. Ay, ko ang... Sabi ko nga, ako ganito ko kuya. Bakit naman pag-uli mo digbi? O, digbi ka mo digbi ka makahanap siya mo. Kung naman si kuya, piti naman dyan. Oh, iya ka. Kuya na ito, namakal tayo kuya. Digbi yan, kapit ni, nakalabutan. Mano-mano pa rin ang pagbulkal kang dagan. Sa ito naman yung trabaho. Yung trabaho. Mano-mano sa loob. Makina talaga yan. Pero feeding mo, bakong makina kami. So cute. Ah, so cute. So tadi ang picturein. Hello everyone. So ito po ang plantation nila ng sili.
Ito naman po ay kalabasa. Yan. Bonggang-bongga. Yan, ayun po yung mayon. Kanina pala hindi ko na videohan, hinahabol kami ng pig. Nakawala lang siya. Sayang-saya siya sa buhay niya. Ayan. Kita niyo yan. May ampalaya din po pala dyan. Kaso wala na po. Harvest. Kaya nun makyagyan doon na di mo tumabo. Kaya nagpado madubin. Hindi na tumatok. Yan. Kahit po maputik. Kahit po maputik. Go lang ng go. Yan. Ito po. Ito daw po ay pakwan. Kaso wala pang pakwan. Baratuhan ang ano? Yan. Baratuhan ang ano? O di tipunan sa nasulukad. Kaya lang minagi anon. Ito po muna tayo sa kubo. Mag-stop po ba? Garo di ang mani. Ayan. Ito pala yan. Ayan po. Mga gustin daw po yan. Ibig sabihin yung mga Sino yun na Milji? Okay. Yes, girls. Ha, digdi. No. Swimming lang kayo dyan. Ako nagpababa sa kanila. Hindi mo naiiling mo rin. Kita. Dakulun. Hi guys. Uy! Pupuna ba? Ay! Walang ahon! Walang ahon! Matungtungan mo ang gipot. Damon! Yeah! Kanina po sila nandyan, binugaw ko para mag-swimming na. Wala man tilapia. Diyan, garo dito. Aw, may Yawn dyan. Happy batting! Go, guys! Sige, bawasan mo ni Manuel yung na water lily mo. Oo, kaya sabi nila. Bako digdi minsan digdi nagabunay sa tubig. Daim. Mga magururus ka dyan. Daiman. Hindi nga bagaw. Sibad magurus ka dyan. Daiman ba yun? Hindi ka tamatok pag iyan sindi. So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung eggplant area. Okay? So ayan. Ayan yung eggplant area. Andito kami ngayon sa Kubo. Ayan, Cambi Integrated Farm. Itong farm na to ay 12 hectares. Yan. Sayang hindi namin naabutan yung watermelon. Yan si Mami. Ayun po si ate. Ayun. Malabo pag sinazoom. Basta yan siya. Nangunguha na siya. Di na kami sumama kasi 9:30 na ng umaga and medyo mainit na. Ayan. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga napitas niya. Bye! Alright guys, ito na po yung mga napamitas ni ate na talong. Eggplant.
Ayan po. And meron po tayong okra dito. Ukra ba? Ukra. Wow. Ayaw nyo mag-focus. Very good. Yan, okra and talongers. Freshly pink. Doon po siya. Pinitas. Tingnan niyo po si Mami. Okay. Yan po siya. Wow. Yan pong mga nakikita niyong mga nasa gulong ay yan po ay dragon fruit na pinapatubo. Hindi nyo po masyado nakikita. For dragon fruit po yan. Malabo talaga pag zinung. Hehe. Ayan. Tapos ayun po may mga suha doon. Doon po sa part na yan. Doon po oh. Yan, suha po yan. Suha. Kaya pala ni wala kaya pala. Yan.